Puri ng Diyos, naramdaman niyo parang kasama natin ang Lord? Amen. In the book of John, chapter 21, verse 25. Ang sabi ni John, sa 24, marami pang mga bagay, ako mismo ang nagpapatuko. Tunay, yung aking sinulat. Sa 21-25 na John, marami pang mga ginawa ng ating Panginoong Hesus na himala. Na kung isusulat lahat ito sa aklat, hindi magkasya itong buko. Amen? Dahil sa karunungan at katalino. Kaya yung 7 last word, bata pa lang ako yan, napapakinggan ko na. Hangang-hanga po ako kung paano sila pagpiligan. Siyempre po, ay kadalasan po sa Catholic. Bata ko talagang gusto-gusto ko yung 7 last word. Hanggang ngayon, ang Diyos ay iba't iba ang kapamaraan. Kaya, huwag niyong pagsawaan ang salita ng Diyos. Kasi ang karunungan ng Diyos ay hindi masuka. And everybody say amen. At in the book of John, chapter 10, verse 30. Okay, the Jews answered him, saying, for a good work, we stone thee not, but for blasphemy. And because that thou being a man, makest thyself God. Okay, at itas ko natin natin makamay. In the presence of the Lord. Warakiya ako. Hallelujah. You're so good and you're so kind. You're so wonderful, magnificent. You're a great God. Tama po natin ang kasama. Thank you, Lord God, for the free. Make me worthy, Lord, anoint your servant. In Jesus' name. Amen. Palakpan po. Okay, at kayo po yung kapatid. Kaya dito po, just to fulfill the prophecy, talagang ang Panginoon ay hinanapan po siya ng mga religious leaders kung paano po siya i-accuse, to stone to death, babatuhin po. Pag nagkamali ka po doon, pag nangangaral ka, babatuhin ka, pag ikaw ay yan ang costumbre po ng mga Israel. Kasi alam nila sila yung totoo. Kaya nung dumating ang ating Panginoon, pati Sabbath day, nagtatrabaho po siya. Kahit na Sabbath day, dapat araw ng kapahingahan. Siya po ay nagtatrabaho. Siya po ay nagpapagaling. Yan po ay labag sa kautusan. Amen? Kaya, hinahanapan talaga po siya. Sa John chapter 8, talagang babatuin siya lagi. Kaya lang, ang Panginoon ay hindi pa niya oras. Pag nagpapakilala po siya, talagang babatuin siya. Kaya lang, hindi nila kilala ang Lord. Bakit? Ikausap nila mamaya, wala na siya. Kasi hindi pa niya oras. Amen? Kaya to fulfill the prophecy, ginampanan niya para makumpleto po yung kasulatan. Amen? Kasi hanggat ang testeko o yung nag-create at nagkaroon ng mundo at nagkaroon ng kasalanan, ang magtutubos din yun ay yung gumawa. Namili siya ng anghel, namili siya ng mga propeta, namili siya ng mga dapat gumawa. Walang karapat-dapat. Because all have sinned and come short for the glory of God. Amen? Isa lang ang magiging karapat-dapat na ahing. Yung walang kapintasan.
Yung ipinaglihi ng banal na Espiritu. Kasi kailangan humiram po siya ng katawan kay Maria para matubos niya yung kasalanan ng mundo. Ang ginawa niyang alay ay yung kanyang pagbabatito po. Ang bumaba rito ay yung nagsalita. In the book of Genesis chapter 1, diba? Verse 2, and when the Spirit of the Lord moved on the face of the water, then God said, let there be light. Magiging makabuluhan lang at makulay ang mundo ito pag kumilos ang Espiritu. Ang sasabi ng Lord, let there be light, and there was light. At nakita ng Diyos na maganda ang liwanag at tiniwala ito mula sa kanila. And the evening and the morning were the first day. Yung nagsalita doon na let there be light, God yun. Spirit yun. Walang buto, walang laman. Amen? Walang pinagmulan. Sa book of John chapter 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made through Him, and without Him, anything made that was made. In Him was life. Nasa Kanyang buhay. At yung buhay na yon ay liwanag sa mga tao. In Him was life, and the life was the life of men. Sino raw yung nagkatawang tao? Ang Verbo. Yung salita. Yung nagsalita, bumaba! Para magtubos niya po tayo. Without any controversy. 1 Timothy 3:16. Ang Diyos ang nagkatawang. The first word Jesus Christ uttered at the cross. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. In the book of Luke chapter 23 verse 34. Pag tinignan niyo po yan sa verse 1, siya po ay nakusahan. Dinala siya sa mga pinuno. Sabi niya, ito nangangaral, bawal mag-quiz. At nagpapakilala na itong Kristo na ito hari. Kaya dinala siya kay Pilato. Kaya tinanong siya ni Pilato, ikaw ba? Yung hari? Ay sinabi mo. Sinabi niya. Ngayon, itong Kristo na to mula Judea hanggang sa Galilee, nangangaral. Narinig ni Pilato, jurisdiction ni Herod yun. Jurisdiction niya. Kaya sabi niya, ibigay kay Herod. Para litisin siya kasi wala akong nakita ng pagkakamali para siya ay patayin at parusahan. Natuwa si Herod. Natuwa. Bakit? Gustong-gusto niya makita si Kristo. Kasi gusto niya makakita ng himala. Kaya nung nag-usap po sila, wala siyang hibo. Dahil sa inis ni Herod, kasama yung kanyang sundalo, kinutya, inalimura, at binigyan siya ng kasungutan. Ang ganda nung binigyan ng kasungutan ni Herod. Sa verse 12 ng chapter 23 ng Book of Luke, naging magkaibigan si Pilato
at saka si Herodes sapagkat sila ay may hitwa. Sila'y magkagalit. Wala kayo na po na. Iko-crucify na po siya. Yung magkaaway at magkagalit. Nagkabati. Amen? Hari yan. Matindi ang pride niya. May mga jurisdiction po yan. Amen? Pero yun ang unang ginawa. Ipinalik niya uli kay Pilato. Bakit? Wala siyang makita eh. Kaya ginawa niya, niregaluhan niya na lang siya ng palaban. Ang ganda, yung regalo niya, purple yun. Walang tahi yun. Mula, yun ang kasuotan ng mayaman. Sinabi sa kasulatan sa Old Testament. Pinaglaruan nila. Pinagsugalan nila yung kanyang kasuotan. Kasi ang ganda. Sa'yo yan Nagkas sila. Ang lottery. Kung sino, saan mapupunta yun. Nasa kasulatan ng puno. And everybody say, bakit sinabi niya na forgive him? Father, forgive him. For they know not what they do. And they parted his raiment and cast lots. Pero mo? Bakit sabi niya? Forgive him. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kahit nung hinuli siya, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Si Judas, hindi niya rin alam ang kanyang ginagawa. Yung ministry niya talagang itakwil, talagang ipagkanulo niya. Wala sa isip ni Judas na ipagkanulo ko. Wala. Bakit ipinagkanulo niya? Bakit sabi, inutos niya rin, gawin mo na eh. Ano sabi po ng Bible? Nung pumasok ang espiritu ng demonyo kay Judas, doon niya nagawa. Nakilala niya na si Jesus Christ. Yung hahalikan ko, yun. Walang makakilala kay Jesus Christ. Kaya hindi siya mahuli-huli. Araw-araw akong nagtuturo sa templo. Bakit hindi niyo ako inuhuli? Kaya nung hinuli siya, oras niya na, ang daming sundalo. O bakit ganito maraming sundalo? Lagi mo nagtuturo. Anong nangyari sa mga sundalo at tumuli sa kanya? Sila'y nalugmok. Nalugmok. Napaluhot po sila na hindi sa panahon. Pumatras po sila. Grabe, ating Panginoon. Nagpakilala na siya kung sino siya. Kay Judas. Yung hinalikan niya. Bakit? Maraming magkakamukhang Kristo doon. Kaya yung halikan po, yun yung tunay na Kristo. Bakit? Nagpakilala na siya. At nang pumasok ang espiritu ng Satanas kay Judas, ang sabi ni Kristo, gawin mo na. Umalis na po siya, pinagpinta niya. Amen? Maraming ganyan ng mga Kristiyano. Sir, pinagpapalit natin ang pananampalataya natin sa konting tinapay. Alam niyo, yung ginagawa natin dito, this is the spiritual bread. It will not be rotten. Hindi po napapanis. Hindi na ito. Makakuha ka ng karunungan sa Diyos, baon mo yan habang ikaw ay naman. Yun ang blessing ng Lord. I will bless you and I will bless your children. Kahit nakaprasong salita ng Diyos yan na nangusap sa iyo, the Logos will become into Rema. God talk to you personally. Baon mo po yan. Yan ang blessing. Kaya huwag samantalin mo din. Amen? Pag nangungusap ng Diyos. Yung matagal na panahon na hinahanap mo ng katugunan, seconds lang pala. Ibibigay sa iyo ng Diyos ang katugunan. Father, forgive them. Inilalam ang kanilang ginagawa. Walang makita na kailangan parusahan si Jesus. Si Pilato, talagang wala siyang
Talagang, sabi niya, mayroon kayong kaugalian na tuwing kapistahan, Passover, mayroong i-release. Alam nyo, si Barabas, ang kanyang kaso, rebellion and murder. Pumapatay po siya ng mga tao. Pag sinabing rebellion, nag-umaalsa yan sa gobyerno. Isa sa mga criminal case na unbillable, rebellion. Kahit dito sa Pilipinas. Pero mo, inalok niya na para hindi lang maparusahan si Kristo. Ito bang palalayain ko? Itong rebellious na to? Rebellion na to? Ipapalit niyo yan kay Kristo? Ano sabi ng mga tao? Crucify. Walang kasalanan. Crucify. Walang magawa si Pilato dahil nananaig ang mga boses ng tao. Kahit napamahalan ka, pag nananaig ang boses ng nakakarami, susunod ka sa nakakarami. Amen? Biro mo, nakulong na si Barabas, napalaya dahil kay Kristo. Naging magkaibigan. Number 1, naging magkaibigan si Pilato dahil kay Kristo. Number 2, kulong na, murderer, rebellion, ang kanyang kaso, kamatayan, pinalaya ni Kristo. Kanyang kapalit. Father, forgive ko na. Lahat ng ginawa sa akin. Gusto siyang palayain. Wala magawa kasi nakakulang. Kailangan may isang tao magsakripisyo para sa lahat ng kasalanan. Ang mundo. Amen. (23:43). Today, thou shalt be with me. Alam niyo itong dalawa nito magnanakaw. Tulisan nito. Ang criminal. Hindi po new version. New King James. Criminals, they were criminals. Crucified, center po si Jesus Christ. Right side and left side. Criminals. Nasa cross na. Nagligtas pa. Very powerful leader. Number 1, naging magkaibigan. Number 2, rebellion. Talagang kamatayan ang kanyang parusa. Pumapatay ng tao. Pinalaya siya. Sacrifice lang. Dalang sacrifice. Number 3. Nandun na sa krus. Mamamatay na. Ano sabi ng isa sa kaliwa? Marapat lang. Sabi niya nasa kanan, marapat lang. Naparusahan tayo ng ganito. Bakit? Ginawa natin eh. Ito matuwid eh. Walang ginawa ito. Bakit naka-crucify? Ano sabi nung nasa kaliwa? Iligtas mo ang sarili mo. Iligtas mo rin kami kung talagang ikaw ay tunay na anak ng Diyos. Nagpakumbaba yung isa. Ngayon pa lang, kasama na kita sa paradise. Believers, kahit na naghihinga lupa, pag tinawag mo ang pangalan, may ka lang ng hapang. Sa dami ng ginagawa po natin na minsan hindi natin napapansin, kala mo tayo na lang tama. Hindi ka pa rin nakapagsabi. Every God said. Pero po, 23:43. Saan ka nakakita ng mamamatay na nagliligtas? Kaya niya ba yun? It is finished. Sabi na, Pastor Pinas kanina. Verdad? My good and faithful
servant. Tatlo po yun. Kailangan will done. Kailangan faithful. Kailangan good. Will done, good, faithful. Hindi ka lang will done. Kailangan good ka. Because God is good. His children is good. Amen? Ang mabuting puno ay namumunga ng mabuting bunga. Kailanman ang masamang puno ay hindi magbubunga ng mabuting bunga. Pag kay Lord ka, nakay Lord ka. Pag nasa liwanag ka, ay kailangan nasa liwanag ka. Pag ikaw ay mananampalataya at tinubos ka na ng ating Panginoon, diretso na yan. Kahit natuksoin ka ng demonyo, lust of the flesh, pride of life, the lust of the eyes, the pleasures of this world, these are all enmities. Kaaway yan ng Diyos. Ang dami tayong isasakripisyo sa buhay. Kaya if you can deny yourself, you cannot be faithful. Gusto nyo na ang Panginoon ay magiging friend ninyo. Who wants to be friend of God? Hindi po po, John chapter 3. I not treat you anymore as a servant. I call you friend. I call you friend. Because the friend knows what is the master is doing. Alam mo, pagka you walk with God, kilala mo siya. Kahit na dumaranas ka at may pinagtataan, hindi ka mo kinig. You just bow down your head and lift up your heads towards heaven. Lalakas ka at magkakaroon ka ng panibagong sigla para maglingkod sa akin. Okay? Kaya, napakasal. Today, thou shalt be free. Marami tayong pinagtataanan, may pandemya, anytime na po ulit tayo. Huwag kang matakot. Sa paradise ka. Alam nyo, mga kapatid, itong pandemya na to, this is a new normal life. Hindi na babalik yung dati. I thank you. Sinabi po dyan sa Book of Romans, chapter 13, ang pagbabalik ng Lord ay kagaya ng magpapalito. Dahil dumarating ang gabi, yung paglilikod natin at pagtawag sa atin ng Diyos, 5 years, 10 years, 20 years ago, ay mas malapit na ngayon. Kaysa naman. Kaya pag-iin. Amen? Our days are uncertain. No one is certain on our generation. Wala pong kasiguraduhan. Economics, malaking bansa ka, healthy ka, marunong ka, isa lang ang titiyakin ko sa inyong kasiguraduhan. Sinabi ng Lord, assuredly, I say to you. Diba? Pag sinabing assuredly, sinisiguro ko sa inyo. Gagawin ko yan. Pag sinabi ng Lord sa John chapter 14, babalikan ko kayo. Babalikan ko. Amen? Akala mo walang ginagawa ng ating Panginoon ito? Ano? I will prepare a place for you. Gumagawa ko. Ang silid natin, ang mansion natin. Kaya huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Ang iba, lungkot eh. Pag ang Diyos ay sumasayo, walang laban sa nakedness, perils or sword, no one can separate us from the love of God.
believers, workers of the Lord, I appeal. Ito ang tamang panahon. Habang ang mundo ito ay napaligiran ng pagdududa at walang kapag-kapag-asa dahil sa mga nangyayari, magpakainin ka na at pasiglahin mo na ang iyong pananampalataya. Darating ang Lord na ang mga tao ay hindi nila inaasahan ang pagbabalik ng Lord. Luke 18:8, mayroon pa kaya akong tatnan ng may pananampalataya? Bakit po? Kasi ang kanilang iniisip yung virus. Patindi ng patindi ang virus. Dati ang pagpuksa ng mga tao, wars, giyera. Ngayon, virus na. Maraming namamatay hindi dahil sa virus. Curable yung virus. Maraming namamatay dahil sa stress. Hindi nalalabas, hindi na makakatulog. Pag sinipon, iniisip niya, related yan sa pandemic. May naramdaman, related lahat yan sa pandemic. Hinahanapan ka ng ating Panginoon. Na sana, hindi tayo datna ng Lord ng Sabbath or winter flight. Ang ating pananampalataya ay namabahinga. Ang ating pananampalataya ay malahininga. Malamig. Ang paglilingkod mo ay malamig. Ang relasyon mo sa Lord ay malamig. Wala nang init at sikla. Ano sabi ng Revelation chapter 3? I will rescue thee out of my... Isusukay. Kaya pala ngayon, yung 7 last word na yan, fightingin natin sa ating mga buhay. Ayan, everybody. Number 3. The book of John 19:26 and 27. Women, behold thy son, behold thy man. Alam niyo po, ang ating Panginoon, ikanagalan niya yung nanay. There are two dual nature of God. 100% man and 100% God. Amen? Kaya niya maging tao kasi Diyos siya. Kaya niya gawin niyang lahat ng magagawa niya kasi Diyos siya. He is the God of omniscience. He is the God of omnipresence. He is the God of all-knowing. Knowledgeable. Alam niya ang isip ng tao. Omnipresence, omnipotence, and omniscience. God is everywhere. All-knowing God. All-powerful God. Don't limit the power of God. Pag sinabi niya, gagawin niya. Kasi Diyos niya. Pinagpiling niya si John Dibilag. Bakit? Ako ipinis na. Alis na ako. Alagahin mo yan si John Dibilag kasi malaman niya, laging pag nagtuturo siya, laging nakahilig din sa dibdib niya. Kaya nga siya lang ang hindi namatay. Nalagat ni Kristo. All disciples of the Lord, they were all martyred. Si John Dibilag, hindi nila mapatay-patay. Yung mga Romans, kahit anong gawin nila. Kaya tinapon sa island ng Patmos para mamatay siya. Pero hindi. May purpose ang Lord, ginawa niya yung book of Revelation. The last prophecy of the Bible. Namatay si John Dibilag na nagkaroon ng iglesia, maraming iglesia. Na-establish niya yung iglesia sa Jerusalem. Namatay siya ng katandaan. Kasi sabi niya yun, no, pag alam mo kung bubuhayin ko siya. Amen? Binuhay siya ng ating Panginoon. Gusto niyo mabuhay ang pagbabalik ng Lord. Did you not know that our soul is conscious? Sinabi ng Lord natutulog lang ang mga pananampalataya. Hindi naman. Sa taktang panahon, ikaw ay iisingin. Pagtunog ng pakaka, yung trompeta ng Lord.
ang unang papangunin ay yung namatay kay Kristo. At tayo naman, na naiwan na matapat, aagawin po tayo. Kahit anong pandemya niya, pag matapat ka, ialis ka sa mundo ito ng ating Panginoon. Amen? And so, we shall be ever with the Lord. 4:16, 17 up to 18, ang 1 Thessalonians, chapter 4. Yan yung rapture. Pero mo mga kapatid, mga hintil tayo, na-rapture tayo na. Grabe, no? Samantala yung mga Hudyo, hindi sila naniniwala. Maraming Hudyo na hindi naniniwala. Kaya nga, nabaling yung mukha ng Diyos sa mga hintil. Nahabag sa tikas ng ulo ng kanyang mga anak. Sinabi po ng Bible yun. Bumaba po siya para sila ipunin na parang inahin ng mga sisil na talagang yung pag-ibig niya sa kanila. Pero, hindi nila pinansin. Hanggang pinatay po siya. Kaya nahabag ang Diyos. Nandito po tayo. Naramdaman po natin yung presence natin. Naramdaman po natin na kasama natin. Sa kahirapan po, nandun yung kayamanan. Sa sakit, nandun mga kapatid yung kagaling. Amen? Confusion, nandun yung kapayapaan. Pero kung yan binigay sa atin na benepisyo, saan ka pa? Tohong siya, Rico! Kaya sabi niya, Piho, Daisa, tingnan mo ito. Huwag niyo mga akong iyakan niyo yung sarili. Bakit? Alam niyo yung kanyang ginagawa. Yung pansamantala lang sakripisyo yun para matubos niya ang sangkatawan. Kaya pinagpili niya kay Mary, yung kay nanay niya. Si Jesus Christ po, nanay niya si Mary. Yung nanay na, ang naglihi, ang pinaglihi siya ng Holy Spirit. O yung panganay niya, o nung nagsama na sila ni Mary at saka ni Joseph, nagkaroon siya ng 7 pang anak, 7 pang kapatid. Amen? Ang panganay po si Jesus Christ. Kaya pag nangangaral po siya, kilala siya, di ba yan yung taga Nazaret? Ang luwagi yan, ang tatay niya. Karpintero yan. Kaya hindi nakakakita. Amen? Yun ang pinahintulutan ng Diyos. Kapalapakan natin ang mga. Alam mo, pagka-ikawa yan. Wala yan. Ipalabas yan o hindi. Okay lang. Amen? Basta malaga ang usapan ko sa atin. Kagaya ni John the Baptist, kung dumating ang Lord, kailangan ako ipababa at siya'y tataas. Pag tinataas ka na ng Lord, kaya mo na magpakababa ka para lumitaw yung glory ng Lord sa iyong buhay. Sa iyong leadership, sa church na pinagkatiwala sa iyo ng Lord, para magnignig ang kalwalatian ng Diyos sa mga mananampalataya. Amen? Kaya, yung desire ko, kita niyo yung signage sa taas? Desire ko nung pa yan. Ako, Lord, sana may task ko yung pangalan. Naglilingkod tayo sa Lord. Dahil karapat dapat siya maglingkod. Mayroon niya o wala? Maglingkod ka. Bahala ang Diyos. At kulang ba ang Diyos? Iba ang Diyos natin. Amen? Diba? Dito ba kayo? Lapakan natin. Nag-train pa ako ba kayo? Sarap po kayo lahat, Pastor. Grabe. David, Pastor dun. Si Brother dun. Ngayon may mga talent kayo. Hindi kayo tatawagin ng Diyos na walang nakita sa inyo. The gift and calling of God is irrevocable. Ang kaloob ng Diyos at pagtawag sa iyo ay hindi nagpatakot. Kaya kung hindi mo papansinin yung gift at yung pagtawag sa iyo ng Diyos, lugi ka.
Everybody say. Pwede ka naman maging negosyante na preacher, ha? Pwede ka naman nagtatrabaho na ginagawa ka sa basa ng Diyos, ha? Bakit tinagawa ba ng Diyos yung precious moments nyo? May panahon ka sa pamilya mo, may panahon ka sa trabaho mo, may panahon ka sa kaibigan mo, may panahon ka sa sarili mo. Just manage your time. Grabe, binigay ng Lord ng sakripisyo sa atin, binigay niya yung buhay niya. Pero mo, madilim yung ating kinabukasan, naliwanagan. Papunta na tayo sa kapahamakan, tinara tayo sa kagilagilalas na liwanag. Yun lang, mga kapatid. Ay minsan nagkaroon ka lang ng problema at tampo, hindi ka na makapunta sa gawain. Wala ka lang may so. Hindi mo na nakita yung isang sapatos mong pares, hindi ka na makapunta. Pinahintulutan ng Diyos na para titignan lang ng Lord kung pumunta ka na yung suot mo nakaputs ka. Yung iba, hindi na makaalis, hindi niya lang makita yung kanyang isusuot, hindi na. Lalo naman yung iba, dumilim lang ng kunti Alam niya na si Janet ako sisipulin na. Ang kapatid, ano yan? Grabe tapos pagka grabe talagang ginawa sa akin. Umiyak. Pero kapag bultag, hindi na pumunta. Nakalista may buko-vlog. Sabi yung Diyos natin at nandito. May buko-vlog. May buko-vlog tayo. Kaya nga yung ginagawa natin, nakalista. Kung mas matimbang yung mga mas matimbang ang katwira ng Diyos, pasok ka. Pero mas matimbang yung hindi ka magkakapasok to. Amen? My God, why hast thou forsaken? 27:46. Hindi naman talaga iniwan siya. Hindi naman pwedeng ipako ang Spirit. Ay, pinapako naman. Amen? Kasi alay niya yun, yung laman niya. Hindi niya kayang i-alay yun. Kaya humingi siya ng panalangin sa alagad niya. Bago siya makaroon sa Garden of Gethsemane, halos yung luha niya at yung awis niya tubo. Bakit hindi sila nag-pray? Sinabi na ni Kristo habang ang crew ay nandito, hindi sila mag-pray. Pag umalis na siya, doon na sila nag-pray at nagpapas. Diba? Diba, nakusan yung mga disciples sila, bakit hindi nag-pray yung samantala kami nag-pray. Hindi sila mag-pray, kasama ka pa ako. Amen? Kaya, talagang sabi ng Lord, tulong na kayo. Kasi sinabi niya na yun kasama niyo, kasi ako. Kaya matindi ng panalangin nila nung nag-resurrect na natin. Hindi siya iniwan ng Diyos kanya. Yung kanyang alay lang yung kanyang katawan. Kaya sinabi niya po yun. Ano yun? Eli. Diba? Sa batalya. Why hast thou forsaken? Alam niyo mga kapatid, pag ikaw ay leader na, at kahit na paano yung direksyon ay nasa Lord. Ito na sabi na perfect ka. Pero akala mo minsan, kung saan ka nagiging mature, parang ang layo niya. Parang pinapabayaan ka ng Diyos, unanswered prayer. Nasubukan niyo na ba yun? Parang hindi tumutuon ng Diyos. Nasubukan niyo na ba yun? Ha? Yung parang hindi tumutuon ng Diyos. Kasi mature ka na Kasi iwanan ka ng Lord Kunyari lang yun. Iwanan ka, titignan lang kung magtiwala ka sa Kanya. Pag bata ka pa sa pananampalataya, hindi ka niya iwanan. Kasi hindi mo pa kaya Parang bata yan na may lollipop. Bigyan mo, parang hindi na siya iyak. Hindi ka na bata. You can stand at your own. Tinitignan ng Lord kung matiwala ka pa rin sa Kanya. Tinitignan ng Lord kung nag-alala ka, wala ka ng bigas bukas. Tinitignan lang ng Lord. Samantalang kilala mo na siya. Kaya daming mga nagdududang mananampalataya. Kaya nga meron tayong fasting. Amen? Para lalakas ka. Ang daming ginagamit ng Lord dito ng wisdom.
Dami na kayo ng pulot, di ba? Simple-simple na rin 7 last month. Pang-apat na nga. Di ba kung may sisingit ako dyan? Di ba? Oo. I thirst. O, saan ba natathirst ang Lord? Sinabi na ni Pastor Alice yun. Sa worship. Kailan perfect yung service mo sa Kanya. In the book of Proverbs 11:10. The fruit of the righteous is a tree of life. Ang bunga ng matuwid ay punong kahoy ng buhay. He that winneth souls is wise. Ang siyang nag-aakay ng kaluluwa ay marunong sa mga. Sinabi ng Lord, I have thirst, I thirst. Una, talagang literal na thirst siya. Kaya binigyan siya ng binigal. Ininsulto po siya. Pero yung thirst na pangalawa, yung mga kaluluwa. Uhaw ako sa kaluluwa. Uhaw ako kasi heartbeat ko yan. Uhaw ako sa kaluluwa, yung nagutom ako, pinakain nyo. Nung ako'y nauhaw, pinainom nyo. Nung ako'y nasa bilangguan, pinisita nyo ako. Nung ako'y may karamdaman, dinalaw nyo. Kailan ka nagutom? Kailan ka nawala ng dami? Book of Matthew chapter 25 or 24 sa last verse. Pati yung mga gumagawa. Ang sabi niya, nung ginawa niyo to sa aking maliit na kapatid, ginawa niyo sa akin. Bakit? Ganun ang mananampalataya. Pag may humingi, bigyan mo. Pag may nauhaw, kahit nakaaway mo, painumin mo. Pag nagugutom yan, pakain mo. Ay, yung mga tinapon sa taga-taga-taga po, wala silang ginawa. Nung nakita nila, yung tao, yung kapatid nila na nauhaw, tinigyan lang sila. Pero sabi ng Lord sa kanila, wala kayong ginawa. Kita mong gutom. Kita mong uhaw. Sabi niya, I thirst. John 19:28. At this Jesus, knowing that all things were not accomplished, that the scripture might be fulfilled, I thirst. Pinaka-thirst niya dyan, yung kaluluwa. Maraming maligtas. Kaya mananampalataya, pagligtas ang ating Panginoon, nasa cross. Sa huli man ng manda tayo, sana yung mga loved ones po natin, abot po natin. Pero pang text, abutin po sila. Meron na tayo social media, i-share po sa kanila. May ginagawa ba tayo? Kung nag-text tayo ng text. Naginawa natin. May social media tayo, bahagi. Yun yung parang ng Diyos. Amen? Kailangan supportan natin ng social media. Bakit? Blessing yun ang Lord eh. Blessing. Hindi ka na pupunta, hindi ka na mangangaral, yun na lang. Tapos follow up mo na lang. Amen? Edi, Ezekiel chapter 3 ba yun? Yung 17 and 18. I'll make you a watchman. Ginawa kitang pantay. John 19:30, it is finished. Tinapos na niya, lahat. Wala na tayong kailangan pa, sumunod ka na lang. Application na lang. Pag ikaw ay mananampalataya kay Kristo, pinagpala ka na ng Diyos. Hindi ka na mapapahaba, sinabi niya. Diba? Ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na kung sino man sa kanya sumampalataya, hindi mapapahama. Hindi ka mapapahama. Ang kailangan mo lang, hindi lang manampalataya, sumunod. I-apply na natin lahat yung natutunan natin. Amen? Sinabi niya, it is finished, tinapos mo na.
ang gawin nyo na lang, gampanan nyo, sumunod kayo. May sacrifice, may self-denial. Ang dami pangako ng Diyos. 11:28 ng Matthew, come for ye that labor and are heavy laden. Bigat na bigat ka? Bakit bigat na bigat ka? Wala kang ginagawa sa basa. Gusto mong gumanya? Gumawa ka sa basa ng Diyos. Amen? May karamdaman ka, gumawa ka sa basa ng Diyos. Kagaling ka. Si Pastor Alex, 0-0 ng ano niyan eh. Oh. Dinala sa ospital, 0-0. Oh. Nangako siya sa Diyos. Buhayin mo ako, maglilingkod ako sa Diyos. Kaya kung may mga paalala sa inyo ang ating Panginoon, magano na kayo. Bakit nakapokus kayo sa mundo ito? Hindi masamang maghanap buhay, hindi masamang magtrabaho, pero bigyan mo naman ng pursyon ng Lord sa buhay. Binigyan tayo ng buhay na walakan, kagalakan, kapayapaan. He gave up His cross. Binigay niya yung kanyang spirit para magkaroon tayo ng Holy Spirit. Hinamak siya para hindi tayo hamakin. Pinanganak siya sa sapsapan para tayo po. Naging mahirap siya para tayo. Sabihin mo sa kapatid, yaman. Grabe. Pero mo ang Savior nasa iyong puso. Pero mo yung Diyos na lumikha ng langit at lupa, nasa iyong buhay. Konting ano lang, pinagpapalit po natin. Kaya, kung natin ibintang doon sa pamagitan lang ng tinapay. Yan ang kaso ni Isul. Dininta niya yung kanyang birthright. Marami rin mananampalataya na konting ano lang, kita lang, tapos may mga gawain na ganito, leaders, tapos pinagpapalit, nakikita ng word yan. Amen? Pag ganito, Lord, salamat po, privilege. Pag sinabi na, magturo ka, Lord. Kahit na nangangatok ako, Panginoon, lahat naman ang nag-umpisa nangatok. Amen? Sabi nga ni Brother San Tagabi, sa GPs, yung thousands of steps, na nag-start ka sa one step. Hindi ka pupunta sa 100 or na hindi ka magsimula sa 1. Kaya kung anong naranasan namin, mararanasan nyo. Lakasan mo lang ang loob mo. Sinabi ng Lord. Mula Old Testament hanggang New Testament, pag ikaw ay anak ng Diyos, lakasan mo ang loob mo. Tumarating ang pandemic, sakit, kahirapan, confusion, spirit of confusion, lakasan mo ang loob mo. Kasama mo ang Diyos. Gagawa kita na. Be strong. God care. Do not be dismayed. For I am with you wherever. Kaya yung kakahirapan, wala yan. Dapat tinapakan lang natin yan. Yung sakit, ngiti mo lang. Pero mo kasama mo ang Diyos. Wala kang katalo-talo. Huwag kayong manghinawa na pupunta sa gawain ng Diyos. Huwag kayong manghinawa na kumabaw sa basa ng Diyos. Kaya sinabi niya sa chapter 15, verse 58 ng book of 1 Corinthians, be steadfast, immovable. Bakit? You must be abound in the work of the Lord. Because your labor is not in vain. Bawat ginagawa natin para sa Lord, lahat yan may kabuluhan sa Kanya. Naglinis ka, nag-asil ka, nagpunas ka, naging servant ka, you are not pleasures of men. Sa takdang panahon, according to your works, gagantin pala. Hindi mo kailan nagpakita pa sa tao? Amen? Pag natawag mga kapatid na, ako nagtatapon ng basura. Minsan nga, nung nandito kami sa gilid, kakala nila kuya ko. Kasi nagtatapon ako ng basura. Boy! Sabi niya na sa akin, boy. Kailan taon na. Eh, siyempre, nagtatapon ako ng basura, nakasanto lang ako. Boy talaga. Wala akong pinipili.
Bakit? Iserban lang. Napaitulutan na walang gagawa doon. Hindi ka. Nakikita naman ang religion. Hindi ko serban ka na, hindi ka nakabukas sa plato. Kung papastor ka na. Amen? Pag maaga kami nila Diyo dito, pulas kami. Lahat kami. Buha. Bakit? Walang boss-boss dito. Yun ang big boss natin. Ang sarap pa yung maging servant dali. Wala kang pinipili. Amen? Yung mga ibang servant ang Lord, di ba magtimpla ka ng kape? Pagkatapos sa printing, bitbitin mo yung ano. Alam niyo, pag nandito tayo sa lupa, sarap maging servant, ang hirap. Pag walang Lord, tinapos niya yung disiplina. Father, I told your hands, I commit my spirit. Luke 23:4. Tinapos niya na lahat. Babalikan na lang niya tayo. Kung may mansyon ka doon, baka yung iba kulang pa yung adiki. Pag mo bawasan ng ministry, magkantag ka. Amen? Baka yan yung talent mo. Mass is kailan? Mass is nagbigay ng Lord ng talent, 1 to 5. Kailangan gamitin mo. You must exercise, you must utilize, you must use your talent para ang Diyos makagil. Tingnan niyo isang araw. Hindi ka lang worker. Alagang ano ka, teacher. Nasa 5-fold ministry ka. Amen? Ang sarap doon eh. Prophets, apostles. Sino ang apostles dito? Parang ayaw di maging apostoles. Dami yung nagkiklik apostles. Ang dami eh. Apostol ka talaga. You are the office of the apostles. Who are the prophets? You're a preacher, you're a prophet of God. Hindi niyo alam yun. If you preach the word and bringing good tidings to the poor, you are a prophet of God. Propeta ka ng Diyos. Maraming makikinig sa'yo. Kasi kasama mo ang Diyos. Yun, nasa 5-fold ministry ka, apostles, prophets, pastors, evangelists, teacher. Lahat tayo, meron kayo doon kahit na paano. O exercise mo yan. Sa susunod, pastor ka na. Exercise mo yan. Dadagdagan ng Lord ng talent niya. Musikero ka ngayon, sa susunod, evangelist ka. Napagkatiwalaan ka ng Lord, dadagdagan yung talent mo, sa susunod, propeta ka na. Hindi kayo propeta na, darating si Lord ng 2021 ng March. May hula eh, 2021 ng March. Pero eh, sinabi na Lord, wala nakakalam eh. Sa kanyang humanity, even the Son of Man, ang nakakalam lang, yung Father. Wala nakakalam. Yung kanyang nature, nung nagsasalita siya bilang tao, limitado. Ang nakakalam lang yung Father. Okay? Nandun na siya lang nakakalam, siya may control. Pag sinabi ng Lord, I commend to you my spirit, grabe ang Holy Spirit na sa atin. Isaiah 53:1. Who has believed on our report? Mangaral ka, sino maniniwala sa ating mga ulat? Wala. Si Jesus Christ mismo bumaba. Sarili niyang bayan, siya na naniwala kay Jerusalem. Pero sa panahon natin ngayon, panahon ng generation ng Holy Spirit, ay, ang sarap kaya. Pero binigyan tayo ng pagkakataon. Puspos ka, daladala mo yung karunungan ng Diyos, daladala mo yung katotohanan. Samantala yung mga ibang country, limitado ang Word of God. Samantala dito sa kanan. Samantalahin mo na. Take advantage of it. Redeeming the time for the days are evil. Ephesians chapter 5 verse 16. Samantalahin ang bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti sapagkat darating ang masama. You must stand and you must put on the whole armor of God. Kaya nakahanda ka. Amen?